Magandang araw sa inyong lahat. Especially sa subscriber ng channel ko. Pagpala inawa kayo ng ating Panginoong Diyos Ama. Bali, ito, meron tayong isang video tutorial kung paano ayusin ang solarize at flip image issue ng isang TV na hindi na kinakailangan pang tumawag ng technician. Tara at samahan niyo ako. Ituro sa inyo ang step by -step procedure. Ang ganitong klase ng problema sa mga TV Eh basic na ito sa mga ibang technician, Kaya sa mga baguhan O newbie ko na lang ito si-share Saka dun sa mga non technician. Hayaan nyo ipakita ko sa inyo Yung tinatawag na Flip image at solarized image Okay Bale ito, ipower on natin yung unit Kung mapapansin nyo, yan, naka-flip, flip down yung kanyang logo, no? Ayan. Iyakin. Instead na nikay Kai. Iyakin siya. Okay? Yan yung tinatawag na flip image. Ito namang uh, solarized image. Ito papakita ko naman sa inyo. Yung solarized image, yan naman yung sabog yung kulay ng ano, ng picture. Ayan. Parang ano, parang uh, parang mapa. Kaya tinawag din siyang ano, eh, mapping or solarized image. Ayan. Yan yung tinatawag na solarized. Bali yan dalawang issue ng TV na to. Bali ang brand niya is uh, yan. Nikai. So nakita nyo kanina yung logo. Baliktad naging iyakin instead na nikay. Okay? Itong unit na pala na ito, uh, madali lang itong solusyonan eh. Gagamitan mo lang siya ng, ano, ng original niyang remote control. Papasukin mo yung service mode niya. Tapos pabaguhin mo yung settings sa panel niya. Panel settings, LBDS map. Pero sa kaso ng uh, to, wala akong original na remote nito eh. So ang ginawa ko, bumili ako ng universal remote. Okay? Makita niyo mga ito Itong aking biniling universal remote, ito. Balang model niya is a uh, ano. Oh. NBTC RM014S ayan, Tamang-tama yung R, Rowena. Yung M, Mark. Rowena yung name ng misis ko. Ako yung Mark. <laughs> Joke lang. Bale, ito, bumili ako. Ito, i-unbox na rin natin. Bale, chinek ko yung uh, listahan dito sa papel. Wala akong nakitang ni brand. Ayan yung listahan ng ano. Uh, ng mga model na pwede ng paggamitan. Okay? Wala akong nakitang model na nikay. So, napansin ko dito sa may dito, sa back cover ng battery, may siyang procedure na ano, auto auto search. Okay? Nababasa nyo yan no? Press, set, plus power then light is on. Step 2, press power. Again, light will... Uh, yan. Light will shine. One by... Kung baga, nag, ano siya, nag, uh, nag blink Ibig sabihin nung nag blink yun na ganoon na siya... Uh, nag, -i, nag -i start na siyang mag mag-pair o mag-set mag-setting yung TV tsaka yung ano yung remote, okay? So, una natin gagawin, i-set muna natin itong remote control, universal remote control sa TV. Ayan, nilagay ko na yung battery. Okay. Ayan na, bali nakakabit na yung battery. Testingin natin kung mag-response tong battery kasi universal to of course, hindi siya mag-response. Okay? Kita nyo, walang pagbabago, hindi namamatay yung unit. So, yung, ibig sabihin, yung nakalagay doon na, na na procedure sa likod ng cover, gawin natin. Okay? Tutukan okay. natin para medyo klaro sa inyong lahat. ayan ang issue naka flip yung kanyang image from left to right naging right to left okay ayan oh. youtube okay tapos yung kanyang uh, image solarize yan sabog yung kanyang picture yung kulay ayan yung solarize or mapping okay so upisan na natin yung procedure ng pag ah uh, setup ng, ng universal remote sa TV bago natin magawa yung uh, changes sa service mode okay ang sabi doon ay press set and power set power so pag steady yung light then press again daw yung power ayun nagumpisa na siya mag blink so ibig sabihin nag-setup na yung ating remote lalabas daw dyan sa screen yung volume. Pag lumabas, pindutin natin yung set. Okay. Medyo take time lang to. Minsan, hindi natin magagawa sa isang tirahan lang. Second try or third try. subukan na natin. medyo take time lang siya. Focus lang kayo sa screen ha. Nalalabas yung kanyang volume. Huwag natin ikat para masundan nyo ng step by step. Nakaabang na yung daliri ko sa set. Kapag lumabas yung volume. Ayan, nagbago yung screen. Hintayin lang natin. Be patient lang. Medyo may katagalan ah. Ayan, nag-block naman yung screen. Ayan, nagbabago. Siyagaan lang. Hintayin. Sabi nga nila, pag may siyaga, may sinigang. May isang minuto na yata. Yun. Lumabas na. Okay. Kita nyo. So, ko na agad yung set niya. Nakabang na talaga yung deliri ko. So, tititignan natin ngayon kung uh, mag-response na itong universal remote sa TV natin. Kung nag-pair uh, na siya. I-press natin itong uh, volume up. Yun. May pagbabago na volume up. Volume down. Okay. Ibig sabihin, nakaset na itong ating universal remote sa TV. Ganun lang po kadali yun. Oh, kung nasundan nyo yung video. Okay. Then, ang second na uh, step na gagawin natin, papasukin natin yung kanyang service mode. Bali, paalala lang po sa lahat ng uh, magpapasok uh, papasok sa ano sa service mode ng isang TV. Bali bago niyo pala baguhin yung mga settings doon sa sa loob ng service mode, try niyo yung picturean o isulat niyo yung mga naka-settings doon. Para kung may binago kayong settings at uh, hindi niyo may balik, may kopya kayo. Kasi may nangyari na yan na santik kahit nga isang technician eh technician na nga ng TV eh sinubukan niyang baguhin yung mga settings eh so hindi niya may balik-balik ngayon yun ang problema technician na yun. okay bali to, proceed tayo sa second step natin yung ganitong klasing unit pang Nikkei uh, bali China board to eh katulad to ng mga ano ng mga brand dito sa Saudi ah mga Dansat ah uh, pa yan Wansa mga China board dyan kumbaga yung kanyang main board built in na doon yung Ticon okay usually ganon sa Pilipinas may mga brand din pero hindi pa ako ano eh hindi ko pa ganong sa, sa ulo yung mga Ace yata yung Ace, Pensonic mga ganong klaseng brand. Kasi nandito ako sa Riyadh, Saudi Arabia, kaya ibinabase ko sa Saudi Arabia. Bali, pa lang nabili ko tong remote. Nabili ko dito sa Saudi Arabia, sa Riyadh, ng 10 real. Kung sa piso natin i-convert, 125 pesos. Okay? So, okay na. Sige. Proceed tayo sa pangalawang step. Usually, ang uh, code ng service mode ng mga China board is uh, menu 1147. Huwag nyo kakalimutan ha. Menu 1147. Okay. Bali, kiklik ko yon dito sa remote. Uh, menu 1147. Oop, mali. Ulitin natin. Menu 1147. Ayon, May lumabas na menu. Supposed to be yan, dapat, pag normal yan, itong kanyang service mode ay nandirito sa may left side. Okay? Uh, kaya siya naka, nasa right side kasi nga naka-flip. So, susubukan na natin na ayusin itong problema. Yung dalawang problema ng TV na to Yung flip image at saka yung solarize image niya. Okay? Bale, ito. Kung sa malayuan, hindi nyo makikita yan. Kaya lapitan nyo. Yan, focus natin. Yan, may Chinese po. So, kita nyo yung font. Yung text ng ano, halos di mo mabasa kasi nga sabog yung kanyang kulay. So, ang pupuntahan natin dyan, hanapin natin yung general settings. So, mayroon basahin, kaya focus lang tayo. General settings. Ito. Yan o. Oh. Balitad eh. General settings. Okay. Gamitin natin na remote. Scroll down ko. Down, down. Yan. Copy natin yan. Click. Tapos, puntahan natin yung panel settings. Ayan. Nasa baba lang. Scroll down. Panel setting. Kaya. Tapos puntahan natin yung LBDS map. Yan. Kaya siya yung solaris na sinasabi ko or mapping. Yan, diyan yon sa setting na yan, LBDS map. Okay, sc scroll down natin. So, LBDS map. One, two. LBDS map. Okay. See? Nakita nyo yung pagbabago? Nakita niyo pagbabago? Yung text niya naging ano na, naging uh, solid na, hindi na sabog. Okay? na nababasa na natin ng maayos. So, na na natin yung solarize o yung mapping problem niya, yung mapping image o solarize image niya, okay? So, po-proceed naman tayo kasi naka-flip pa rin siya, eh, no? From left to right, gagawin naman natin from right to left naman para mabasa natin siya. So, pupuntahan natin itong panel mirror. Okay? Scroll down ulit gamit ang remote. Panel mirror. Yan. Okay natin. Yan. Okay. Tapos, pupuntahan natin itong save data. I-save natin siya. Yan. Save. Okay. Okay. So, na, na natin yung binago natin sa service mode. So, ang sunod na gagawin natin, exit tayo dyan sa service mode gamit ng remote. Exit. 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 Okay? Tapos, i-power off natin gamit ng remote. Power off. I-unplug natin yung plug. Mga 5 seconds i ulit natin. Tapos, i-power on natin sa remote ulit. Ayun. Nag-normal na po. Nakita nyo. Ayan. Nikai Smart TV. Baling unit na to. Ayan. Nikkei na siya. Nikkei. Hindi na siya iyakin. Kanina iyakin siya eh. Ngayon nikai na. Okay. Itong unit na ito, 40 inches. Smart TV. yan Ganyan lang po kasimple yung uh, pag-resolve -re ba ng problema ng image, solaris image, at flip image. Okay? Napaka simple lang. Lagi lang tatandaan natin yung babaguhin natin sa service mode. Kailangan, kung hindi natin na nagawa ng maayos, ibalik natin sa dating settings para hindi masira lalo yung ano yung TV. Ah, oh, ganyan lang po kasi simple. Bali uh, isa shout ko nga pala yung mga kasamahan nating technician na vlogger. Uh, especially kay Sir LeBoy technician. napakagaling po niyan. Kay Sir Ed Tech PH kay West Jojo Tech mga tropa natin yan kay Marco Francis 713 Mix Vlog Nards TV Joy Masoy Conficker 23 Dave Electronics Giovanni B at marami pang ibang mga vlogger tech ah uh, kung may mga problema kayo sa mga appliances nyo, mga TV o mga amplifier, uh, sundan nyo lang yung channel niya. Maaasahan ko yung mga vlogger tech na yan. Okay? Bali, itong aking ginawang video na to, sana maraming matulungan. Lalo na sa panahon ngayon, ang tao, nakitipid, iwas gastos, kaya yung mga may ganitong na-encounter ma na problema sa TV, ay iwas gastos na kung kailan din yung gawin. Diba? Hindi na kita tawag ng technician. No. Sa mga technician naman, uh, Pagpasensyahan na ako. Kasi alam ko, mabawasan yung income nyo. Kung may ganitong problema, wala na magkapagawa sa inyo kasi may idea na yung mayari. Okay? Pero wala akong ibang intention doon, wala hindi hindi masama intention ko. Ang intention ko doon is makatulong sa lahat. Maging uh, newbie technician ka man, non-technician o simpleng tao lang na na alam niyo na yung gustong makatipid. Oh, di ba? Eh, itong aking YouTube channel pala, ang layunin ko dito is uh, makatulong. Makatulong sa lahat. Uh, hindi ko hinangad maging sikat o magpasikat sa mga video na ina-upload ina ko. Kasi yung mga video na ina-upload ko is binabase ko lang din sa mga experience o na-encounter kong problema. Sinishare ko lang. Libre po yon Hindi ko hinangad mo na kumita sa YouTube Actually, ang aking subscriber is 59 lang eh. Konti pa lang siya. So, siguro kung magiging 100 siya, masisipagin ako mag-upload ng mga video. Okay? Saka, doon naman po pala sa mga nanonood ng video ko na in-upload sa YouTube, huwag nyo namang i-dislike. Kasi, ano eh, yung nagbibigay na nga ako ng ideas o ng share eh. Parang nakakapagtampo naman. Kung may napanood kayo sa video ko na hindi kayo sang ayon o hindi tama yung aking nagawa do sa sa video na yon, paki-comment na lang po para mabigyan ko ng improvement o pagbabago. Okay? Bali, nagkapasalamat po ako sa lahat ng mga nakasubaybay sa channel ko. Sa mga kaibigan kong teknisyan mga vlogger tech, sa pamilya ko dyan sa Cavite, yan, sa mga kasamahan ko dito sa company ko, maraming salamat sa inyo, lalong lalo sa kasamahan kong si Leo Angelo Galang, yung kabady ko sa pagre-repair ng mga coffee machine. Uh, ah, bali hanggang dito na lang po, at ah, sana may natutunan kayo sa aking video na in-upload. Uh, God bless sa inyong lahat. At uh, Thanks for watching.